Hello everyone! Welcome back sa aking channel. So, ang tutugtugin natin ngayon ay ang usong-usong manok na pula. So, unang-una sa lahat, ang kakailanganin natin ay ang capo. Ilalagay natin siya sa pang-apat na fret, 4th fret. So, ito yung 1st, 2nd, 3rd, and 4th. Ilalagay natin siya dito. Yan. So, bakit ba tayo gumagamit ng capo? Kasi ang capo, pinapataas niya yung tono ng gitara. Kapag walang capo, okay lang naman, kaya lang mas mababa yung tono niya. So, depende sa inyo kung anong gusto nyo. Yan. Apat lang na chords ang gagamitin natin sa buong kanta. So, ang una ay ang G, ang E minor, A minor, and ang D. Ayan. So, lalong-lalo na sa mga beginners, madaling-madali lang ito. So, ang chord progression ng verse ay ganito. G, E minor, A minor, A minor ulit, D, D, G, G ulit, G ulit, C, C ulit, A minor, A minor ulit, and D. Yan yung sa verse. So, tugtugin natin. Ay, siya nga pala, ang strumming pattern ay ganito. Down, down, up, up, down, up, down, down, up, down, up, down, up. Ay, no. Down, down, up, down, up, down. Down, down, up, down, up. Ay. Down, down, up, down, up, down. So, sa huling down, mag-change na tayo ng chord. Halimbawa, ulitin ko. Down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down, down, up, down, up, down. Nakuha ba? Alright, so, simulan na natin yung verse. Unang verse. Siya nga pala, ang intro nito ay dalawang G chord. Sa sabungan, may nagsisigawan, aking tingngan, verse. Nakuha ba? Ulitin natin. Dahan-dahanin natin ngayon. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan, aking tingngan, ang perang misis na dapat ihulog ko sa Palawan, aking PINUSTA sa manok na pula. Yun ang sa verse. So, tumungo na tayo sa chorus. Ang chord progression ng sa chorus ay D, C, D, G, A minor,
A minor, D, at dalawang G. Ayan. So, tugtugin na natin yung chorus. Nagsimula sa pura, manok na pula, ng tinabaan, nag-iwang sa iyong ako'y kinabahan, magkatayo ay napuruhan. Perang hulog sa Palawan, inarong ko sa sabungan. Ulitin natin yung sa chorus. Nagsimula sa tindahan, manok na pula, biglang kinabaan, nag-iwang sa ulit. Nagsimula sa tindahan, manok na pula, biglang kinabaan, nag-iwang isang sigla. Nagsimula sa tindahan, manok na pula, biglang kinabaan, nag-iwang isang sigla. Ako'y kinabahan, di nakatayo ay napuruhan. Perang hulog sa Palawan, inaraw ko sa sabungan. Yung ang chorus. Ulitin natin. Napadaan sa sabungan, may nagsisigawan. Yung aking tingnan, manok na pula, ibang MATAPANG. Ang pera ni MISIS, manabat, nahulog ko sana sa Palawan. Aking PINUSTA, sa manok na pula, mukhang tatamayan. Nagsimula sa tindahan, manok na pula, biglang kinabaan, nag-iwang sa isang iglap lang. Ako'y kinabahan, di nakatayo ay napuruhan. Perang hulog sa Palawan, pinalo ko sa sabungan.